Kaya ka-compressor. Kasi po rin yung video. Masaya nga ito eh. Kahit ang matanda pa gabi. Kamu ka pa naman mo, yung mga drone mo. Palindok na. Basta nag-ipasa na anak ko rin mo. Kaya bakit ako na yung kamera. Kasi sa ako ang kamera kita. Gig naman na ako. Ha? Gig. Ako ng... Dawat sila. Ya, ano na dyan ka? Oo, yan na. Gawin ng camera. Ilawin. Kinilaw. Mga girls na to, tulog pa? Ito man siguro ng kilawin pero kinilaw. Ha? Kilawin sa mga kaya namang iro. Ako ba? Ako, kilawin, pero parehas yun. Kaya sa iro ba? Kinilaw, kanina ha? Da. Kinalang ito, kilawin ko mga iro. Okay ba? Match pa match? Ito ni Munda. Sabay na din ka. Ka. Diyan nga kaon ka. Ano na mag-live niya? Hindi man ako niya pagkauman kaon. Nasa ito ka natin sa kanan. Oo, masawag niya. Mahal ka mga tropa. Tapusan din yung tanan. Wala. Ang iyan, pagkuhan dito sa kuhan. Kuhan dito sa kwarto. Ang iyan, ang dito wala. Ito mabilin sa kuwan. At ikapihan ta. Sus! Basta mo na yung nagkapit. Kinilaw. Basta pa yung nagkapit. Tapi mo nung ipapagulyan. Yung sa harapan mo na gawin. Tawag na siguro sa akin ako. Pusin mo na lang. Wow! Hindi ko. Huli ka! Nasaan sa dok? Dok? Saan sa dok? Huli ka! Ayaw nga na. Dito po yun. Ligo. Naligo. Hindi pa Yung mga girls natin, sino mo? matagal naman na gawin. Yung sabi siya, bakaw. Mamaya na rin na. Hindi mo ang kasal. Mr. Daniel. Naala na siya ito. Mag-vlog ako. Hello, na, Para, Greg, yung mga bata. Pero, kung talagang siya, o sige, mag-walking yung itinirahan na. pag mag-upload ko, saan mo na ko na? Basta mga 8 minutes. Umpisa. Okay. Ako sasakyan na yung tanaw. Lahat ng pintuan, hindi mabuksan. Ako din mo kasi. Saan ba diha? Matong sa ino ba? Ay, ihatag kay Kitty. Una, sa taon sa Apoy, hinita na. Pagwian? Ay, hindi, ikaw na. Ikaw na. Eh, bukod na Reason mukbang. tennis na karoon kay. Mukbang. Mukbang. Mukbang yun. Gato. Anak kong mukbang nun ng pare.
Hindi ko na maayo nga. Words. Ito. Palente ka na ako. Uwi ka na. Nato. Hindi daw. Kuwala ko ng mukbang ka ng inulit tayo, inulit. Nabang pa, kaya ka ng usog na. Ah, pipilit. Ano bang Hmm. daghanog na ano ko na yun. Sala ko na. Sino ko na yan. Punta. Pagpaparo, bago mukbang niya. Pagpaparo. Korea. Yan, maluwag din tayo gamiton niya. Oo, bawal lang. Nang kung anong gilis ba ka ng sa dinwarang. No, pag na usap. Nangit ako. Kaya nga niyo, kaya nga. Sinabi akong pinilaw ka. Mga tao. Pinilaw sa saman. Kaya kung siya tinatabi. Katong si Sower galit na sikat, no? Walang to sa kanang mag-live na sa isda. Mga isda ba? Mga isda. Si Pam. Sower. Sower? Tim. Oo, si Sower. Ito yan. Man ko siya roses man talaga. Kung nga yung kuya-kuya. Oh, Dennis, katong sa isda. Bulag naman sila. Siya roses. Pareho na yan. Buwag laro. Tungkol sa black mo, makaway ka. Makorta naman na. Patulog-tulog. Mas ulang na sila siya. Sila roses. At least na na nila. Sila roses. Ang pangutalan na nag-away sila. Kapag kayo sa kwarta Gusto mo na sila duha. Sawa man sila. Duha yan. Naulam, tapos pinigod kayo. Natulpo na siya. Natulpo ba? Gusto mo na sila. Ay, anak ko sila roses. Utak man ni ano yan. Puro Bionis. Baka nakakasabi ko na ka dyan. Kita ka rin. Natulpo siya itong babae ng baka ng bantay. Matulot? Hindi. Hindi. Kung hindi na mo rin, wala na. Tulog ko Eh, dito. paringon, tagpunta sa sakyan, saka punta doon sa kwarto. Tusan mo si Kisi. Yung nga, ganun doon sa span. Yung naman kita. Hindi mo ato kung dito sa paringon kinadukutan ko. Wala naman mga tao doon, di ba? Gusto na rin mo din natin. Hindi ko lang. Ilang speaker. Sino mo? Nagsiring? Wala, gusto ka lang. Salikot mo nga.